So, this are part 2 walking therapy ni mother. So, program ko, lalakad siya ng walang alalay pabalik niya. So, kailangan niyang ma-maintain at kailangan niya ng palakasin yung kanyang loob para maglakad. Ayan. Siguro mawak. Sige. Ayan. Nakikita niyo yung kamay ko. Ayan. Tutulog siya, ha? Then step, power, step power. Yan. Relax ka, relax. Chill. Yan. Wala pa sa lamin, ha? Hindi ako okay. Okay mo? Okay. Yan. Kapa-kapa, ha? Turn off the light. Go inside. Turn off the light. Galing siya, no? Turn off the light. Alam ka ito nga. Ilang pagkakita. Gusto niya kagawa na ka rin? Hindi ka lang alam. Kailangan makalimata mo siya. That's my problem for you. Ako ka dyan. Para hindi mo wala. Sino dyan kay Brownie? Pen, kay Brownie. Pabay mo ka. Ito ka pa. Makailan ka. Makabanta mo. Ang ganda. Oh. Ah, sige. Oh. Ready. Sige. Ready. Sige. Oh. Sige. Normal ako muna. Very good. Sige. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Take it with Jesus. So ito po yung target mo ngayon kay stroke patient sa lane, darang sa lane, yung walking niya na mag-isang lumalakad. May balik yung kanyang lakas ng loob na nawala. Yan, salamat sa Panginoon Diyos at nanunumbalik ng lakas ng loob niya. Yan. So this is the great improvement of stroke patients, darang sa lane, Pangan Miguel. Ikot ka ulit na. Napalakot mo. Yan. Sige, ikot. Ikot. Sige, ikot. Sige. Sige. Yan. Very good. O, diba? Pahinga muna pag may time. Yan. Ganun yung balancing. Pahinga muna. Okay? Yan. Tapos lakad dahan-dahan na. Okay? Huwag matali. Yan. Yung sarili mo, babalance mo ha. Yan. Sige. Ay, tuto. Ayan. Pagpapalik niya. Alam mo na naman. Sige. Ay, No, don't touch Lola. Hoy! Don't touch Lola. Don't Ito yung cellphone mo. Pinangat mo yung tablet mo. Sa cellphone mo. Anak Don't touch Lola. Lola's walking, ha? dito yan ako. Great. Lola's walking. Okay, man. Woo! Thank you, Lord. Oh, sir. Nakadalawa ka, Nay. Di ba? Sir. Ikot there. Lola's walking. Yeah, very good. Wow. Liputan na yung mother. So na yan, lalakad ka na ha. Maintain mo na kaya kung anong ginagawa mo, panatilihin mo lang, relax ka lang, wala kang ibang isipin muna, okay? Oh, sige. Focus tayo. Gusto ko gumaling ka, dati na maglalakad ka ng maayos ha. Si kamay, tsaka na lang yung kamay na yan, madali na yan. Okay? So nakadalawa ka na, di ba? O, relax ka lang. Pati pag-ikot mo, dandahan, ha, ipaangat yung pa, yan. Yan! Sige, ikot ka pa, yan. Very good! Pahinga muna, relax ka muna, malasing. Okay? Okay. So kapag kaya mo na, lakad na dahan-dahan ha. Yan. Naglalakad ka naman din. Yan. Yan. Yan, panoorin nyo na mga anak ni Apo Soling, mga kapatid, mga kamag-anak, pati si Sir. Yan Sir, oh. Naglalakad na po talaga. Si Apo Soling, yan. Yan. Thank you, Lord. Tanda mo madira, pag alanganin ka, hinto ka, balance, ayan. Yan, very good. That's good. Yan. So ngayon po ay February 11, 2025. This is the latest updated walking therapy ni stroke patients darang sa lane Pangan Miguel. Dito po sa Sapang, Bayabas, Mabalacat, Pampanga. Ayan po. Ayan po yung kanyang great improvement. Ayan. Ayan.
Isa pa rin, no? Kasi, Upo muna. pumuna ako. Upo muna siya. Break time. Mga siguro may minuto lang muna. Inom muna ako. Upo muna siya. Yan. Sige. Oh. Okay. Tutok sa yung video ngayon. Yan. Inom muna ako, pahinga muna. Nakadalawang ikot Kapag ako. nagaganyan ka, alam mo sabi mo sa program mo ngayon, nakadalawang ikot ka na. Tuloy-tuloy na. Very good na ako. Ayan. Ayan. Pero gumaganda siya Apo Saling. Nalalago yung Apo Saling. Ngayon. Nalalago ng Apo Saling. Hadi apin! Ay, Diyos ko, may pagal ko. Bah! Kaya ka duwa kang lakad diretso na. Tandaan mo. Adwa, O, balik. beto na mo ka niya na. Last na mo. O, sige. Bagay ni man polvo. Oh. Ako din kaya, may lago ka da. May pulbuya pa na. Kasi po, bagtiktida ka minsan. Oo, siyempre. Tatakit mo ka na ako, mabaling ko. Mga video ka, dapat malago ka. Ayan. So, Yeah. tuloy-tuloy po yung video namin kasi medyo may problema kami sa pag-edit. Kaya dinidiretso po ngayon yung video namin para din natin panoorin namin. So, nakadalawa po siyang set and then last set po ito na walang hawak. Okay? Ayan. Okay, that. Tigdo ka? Gandili. Mo. Oh. Ay, what? Kita nyo naman po. Siya mag-isa. Sige. Tapos, ganun ka. Posisyon mo ha. O, pumusisyon ka muna. Yan. Yan. Tandaan mo Dara, huwag kang nalakan ng alangan. Dapat nakaposisyon ka. Yan o. Yan o. Yan o. Parang zombie. Zombie o ka. Yan. Very good. Ayan. So this is our last program. Ayan po. Nakaalala lang po ko sa kanya. Ayan. Very good. Tandaan mo. Iwala sa Diyos. Magandang tratar sa Diyos. Pangalawa, balansin mo ha. Focus ka lang. Ayan. Balansin mo sarili mo. Ayan. Wag ops. Ito lang. Tapos balance. Di ba? Kaya pinapatayo ko kasi balance yun. Di ba? Kaya pinapatayo mo tayo dahil dyan. Pag ganahan ka, tayo ka lang. Lakad ulit. Dandahan. It's good. Okay? Ah, very good. Maglalakad ka na, tandaan mo. Maglalakad ka na. Yeah, very good. Okay. Okay. So, keep balancing, keep walking, focus. Wala mo nang isipin. Pakiramdaman ng paa. Ha? Hindi mo dahil ha? Hindi kasama mo muna. Yan. Yan. Pag-alanganin ka, saan ka pumunta ako pumunta dyan? Ha? Yan. Pag-alanganin ka. Great walk. Ikaw mag-isa. O. Nandang. Ikaw magalit. Huwag mong bago dahil sabi ko siya dandaan. Yan. Dandaan na. Sige ka dandaan. Ikaw dandaan. Yan. Okay. Ikaw dandaan na. Huwag mong magalit. Yan. Huwag ka tulungan. Kasi para sa'yo, alangan nyo pa. Huwag ganun. Yan. Tandaan mo, posisyon mo na. Tapos yan. Mandrang na. Balancing. Power. Ha? Step. Power. Balancing. Step. Power. Actually yung power. Relax yung tuhod mo. Balancing. Lakad. Kaya mandrapag. Stay. Keep walking. Keep balancing. Focus. Very good. That's it. So ito po yung kanyang third ikot po. So hindi na po ako mahawak sa kanya. Malaya lang po tayo. So ito po yung tinatawag na great improvement. No? Talaga ito, magtuloy-tuloy ito. Yan. Okay? Buksan mo agad. Pagpalakad ka ha. Lakad lang. Yan. Iko kami bahay ni Pede. Yeah. Ayan, yan ang mga anak mo. Papasalamat ka na dyan. Oh! Oo, ate nga anak ko. Mag-i-SM na kayo. Mag-i-beach na kayo. Thank you, blessing kaya kayo. Dahil kapatid ko. Ayan. Lasing. Ayan, sige sa lahat tayo. Pagpalakas ka. Ayan. Oh. Haba pa ang buhay mo. Yung darling mo, siyempre. Siyempre, ang darling ko. I love you. Happy Valentine's. Oh. Lahat ng mga pangan, Miguel. Shout out. Ikaw ang forever ko. Yun. Ang mga anak mo, si I isa. love you all. Mga po, mga anak mo, mga po. Lahat kayo. Marami kayo. Mga inspirasyon mo sa buhay. Mapapagod ako. Lahat kayo. Love you all.
Everybody, I love you. Everybody. Di ba? Diba talaga pag may Lord ka, ha? Papalakarin ka ng Lord. Yan. Kita mo I love you, Pele. Yan. Sige po muna Maday. Interviewin kita. Yan. So, ngayon na-perfect mo. Oh, ganda lang. Na-perfect mo yung ano mo ha. Na-perfect mo yung Lakad. lakad mo. So, anong gagawin mo ngayon dyan? Ha? Diba pag wala ako, Lalakad pa rin. oo, tapos kailan nalalay ka? Diyan lang ako sa bahay. Pagkatapos noon, pag wala ako, yung program mo doon, tuloy mo pa rin, ha? Pero yung wheelchair mo, Andyan lang. nandiyan yung wheelchair mo. Love ko rin yung wheelchair ko. Iwan ba na ano, maghiwalay kayo niya. Oo. Itatabi mo na siya, ipapera mo sa ibang nangangailangan. Oo, huwag mo nang mamahalin to. Kasi naglalakad ka na. So, unang-una po sa lahat, siyempre, sa kanyang pamilya, sa kanyang asawa, sa kanyang mga anak, yung mga sumusuporta po kay Darang Silim sa aking programa na nagtiwala sa akin na makakalakad muli. So, siyempre, unang-una, pinagpipili ko kay Lord Jan at pag-uwi ko sa bahay, yung program ko sa kanya, inaayos ko. Kasi ang mga pasyente ko, iba-iba. Di ba, Darang Silim? Si Darang Silim po kasi naoperahan sa mata at mataas po yung sugar niya. So, iniba ko yung program niya as far as doctor is concerned. Di ba, Dara? So, may mga talagang makintindi si doktor niya. Kasi nga, unang-una siyempre, yung mata niya. High blood pa ako. Yung mata niya. Kasi nga naapektuhan. Hindi kagaya ni Kuya Marcelo doon, wala naman silang opera, iba yung program nila. So napaka-special ng program ni Darang Salim. So ngayon, nagpapasalamat kami unang-una po sa taas, sa Diyos natin na gumagabay sa atin at nagbibigay ng kagalingan at siya nakakalakad na. Ngayon, ang ating patitibay lang natin na. Patitibay na natin yung mga lower limb mo, muscle mo through exercises at pagkakain ng saging, ng potassium ha. Oo. Tapos huwag kakain mabawal. Bawal. Bawal may stress. Bawal stress. Oh, Next. bawal, kailangan. Jake! Bawal stress pa. Ayan. Yan. Bawal may stress. Ayan. Oh. Oh. So nakakatuwa. Dahil dati po hindi ko ito babitawan. So ngayon po, 30 set nabitawan ko. Tingnan niyo, panoorin niyo po yung mga last namin video ni Darang Salim talagang. Di ba yung ating unang-una, no? Yung unang mong lakad, di ba? Natutumba ka, di ba? Ganun-ganon ka ba? Parang zombie. Zombie. Zombie talaga. Hindi parang zombie. Zombie talaga. So after this po, hindi na po. Kasi yung massage po namin ngayon, hindi na po talaga siya focus kami sa massage. Focus kami sa walking. Yung massage po namin, parang bench na lang yan, hinahalo lang namin sa therapy namin. So nakafocus kami sa walking at some of exercise. Yung tama ginagawa mo, yung bike mo, tuloy mo ha. Tapos yung ginagawa mo yung sa umaga. Huli. Tsaka yung gumagano ka sa may, sa may yung... Sa baka. Oo ha. Pero mag-iingat ka ha. Hawak na maigi ha. Ito dahil sabihin ko sa'yo, you are the process of recovery na papagaling ka na, iingatan mo sarili mo ha. Huwag na huwag kang magkukumpiyansa na walang natatayo, lalakad ka mag-isa. Never do that. Kailangan merong nagbabantay sa'yo ha. Kasi sa some of my patients, kasi actually ang pasyente kasi malakas yung utak, pero mahina ang katawan. So piniprepare pa natin yung katawan mo. Okay? May babatiin ka pa bago tayo magsara. Hala, basta yung mga mahal ko, yung mga nag-supporter ko. Yeah. Love you all. Yeah. Love you all, everyone. Yeah. Jesus Christ, I love you, Jesus. Yeah. Okay, so mag-end na po kami ng aming vlog ngayon for you to be updated. And then please po, subscribe our YouTube channel at patuloy niyo pong panoorin yung scroll down po kayo kung nanood ka lang ngayon from the below down po, panoorin niyo po yung from the start po namin ni Darang Salim, talagang pinagsikapan namin dalawa to at sa tulong ng kanyang mga anak din, siyempre nakasama ng pamilya at saka yung mga doktor na tumitingin sa kanya. Ayan, siya po ay kumpleto lahat ito eh. Si alaga ito ng ng pamilya niya eh. Oo. So, nagpapasalamat kami talaga sa unang-una sa kay Lord sa kanyang paglalakad. So, paralakasin mo na lang itong talagang paglalakad niya. So, nakatatlo kami ngayon. Next week, 4, 5, di ba? Hanggang dumami para lumakas yung kanyang stage siya. So, please po, subscribe my YouTube channel and abangan niyo pong muli yung ating updated ni Darang Salim Pangan Miguel dito po sa Sapang Bayabas, Mabalacat, Pampanga. Again, God bless po to all of you at sa lahat ng mga pasyente natin dyan. Lahat ng pasyente ko lumalakad na po. Lumalakad na po sila. Kay Darang Salim, kay
Kuya Marcelo at saka kay Nanay Bining, may konting walking na rin yan. At yung aking pasyente bedridden sa may pandakaki dyan, nakakatayo, nakakaupo na rin. So thankful talaga ako kay Lord. Yan. Kasi doon ako muhugot ng kalakas at kagalingan. Bukod sa pinag-aralan ko at mga diskarte ko, sabi ko walang kwenta yun. Unang-una ang Diyos na. Okay? Hanggang sa muli po, God bless po. Ito po si Maduro Gagwing. Ito po si Darang Suning. Ba, sige. God bless po.